Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ronnie. Ako po ay 26 anyos. Ang kwentong nais ko po sanang ibahagi sa inyo ay patungkol sa kapitbahay kong minsan ay napagawi sa Davao para sa isang bakasyon. Matagal ko na pong kaibigan si Mon. Mabait siya, palabiro at galante. Madalas akong nakakalibre ng masasarap na pagkain sa kanya sa tuwing kami ang magkasama. Palibhasa po, rich kid, kaya palaging maraming pera. Gustong-gusto ko naman na nililibre niya ako, kaso siya ang tao yung tipong hindi naman talaga makwenta sa bawat bagay na ibinibigay niya sa akin. Hindi ko tuloy lubos maisip kung bakit sa kabila ng taglay niyang kabaitan ay kinulam pa rin siya. Nagulantang na lang kami nang mabalitaan kong umuwi na si Ramon mula Davao. Halos hindi na makilala dahil sa labis na pamamayat. Dahil sa labis na pag-alala, dali-dali kaming nagtungo sa kanyang tahanan para lang masindak sa naging kalunos-lunos niyang kalagayan. Humpak ang mga pisngi. Nanlalalim ang paligid ng kanyang mga mata na tila ba hindi nakakatulog ng maayos. Halos butot balat na ang katawan at nanginginig. Namumuti ang mga mata, naglalaway at puno ng sugat ang buong katawan. Hindi ko alam kung ano ang tawag ng kurikong sa Tagalog, Kuya Bari, pero iyon ang nakikita ko sa kanyang hitsura. Balot nito ang kanyang buong pisngi. Halos hindi ko na siya makilala dahil binalot ng sugat-sugat na iyon ang kanyang mukha at may halo pang mga nana. Lahat ng nagsipagdalaw, partikular na ang kanyang malalapit na pamilya, ay natatakot sa nakikitang hitsura ng kanyang mukha. Walang nakapagsabi kung ano ba talaga ang tunay na nangyari sa kanya sa Davao. Pero isa lang ang naging malinaw sa aking isipan. Kinulam si Ramon. Minsan, naaawa ko siyang pinagmamasdan habang natutulog. Nakakahindik talaga ang kanyang hitsura, kaya naman hindi ko maiwasang mandiri. Ang mga sugat sa kanyang katawan ay dinadapuan na ng mga langaw. Nang mapatitig ako sa bawat butas nun, may naglalabasang nana at may halong dugo. Kasabay ang paglusot ng mga uod na labis na nagpanginig sa aking buong kalamnan. Isinuwestiyon ko sa kanyang mga magulang na mas makakabuti siguro kung dalhin sa albularyo ang lalaki. Kailangang maagapan ang pagkalat ng nakakadiring sakit sa balat na basta na lamang dumapo sa kanya. Hindi ko po talaga maiwasan, Kuya Bari, ang kilabutan sa isiping sa tuwing lalapit ako sa kanyang silid ay naririnig ko ang kanyang nakakabahalang ungol. Ungol na nakakapanindig balahibo. Palagi tuloy akong nakatambay lang sa labas dahil hindi ko din matiis ang malansang amoy sa loob ng kanyang kwarto. Batid kong hirap na si Ramon. Kitang-kita ko ito sa kanyang hitsura at mga galaw. Naaawa ako kay Ramon pero wala naman akong ideya kung papaano siya mapakalma. Wala namang magawa ang kanyang mama kung hindi umiyak na lamang ng umiyak. Alam kong pareho kaming nag-iisang anak pero hindi ko lubos maisip na parang wala namang pag-aapurang ginagawa ang mama ni Ramon para maipagamot ang kanyang anak sa albularyo. Si Aling Donna kasi yung tipong kapag kami sakit ay puro ospital kaagad ang inirerekomenda. Siya yung tipo ng taong hindi naniniwala sa mga kwentong kulam at kahit na ano pang karamdaman na may kinalaman ang masasamang elemento. Hindi siya naniniwala sa multo. Totoo naman daw na ilang beses na nilang dinala si Ramon sa ospital pero wala namang nangyayari. Ayon sa doktor,
walang makitang senyales na may dinaramdam si Ramon. Wala daw itong sakit. Kaya ang hula ko, Kuya Bari, may nangyayaring kababalaghan sa kanya na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Hindi nakatiis. Palihim kong kinausap ang tatay ni Ramon at nagpaalam kung pwede bang humiram ako ng damit niya at ilalapit ko sa albularyo. Laking pasasalamat ko naman nang pumayag si Mang Tony. Inihanda ko kaagad ang mga dadalhin at nagpaalam na din ako kay Aling Dona. Natatandaan ko, isang irap ang pinakawalan niya sa akin dahil anya, problema lang daw ang dala ko sa tuwing dinadalaw ko si Ramon. Napakarami ko daw isinwestiyon na masyadong malayo sa paniniwala niya. Hindi na lamang ako sumagot. Umalis ako at nag-abang ako ng masasakyan sa kanto. Gusto kong patunayan kay Aling Dona na tama ang hinala ko na masyadong magiging delikado ang buhay ni Ramon kapag kahuli na ang lahat. Hindi ko na alam, Kuya Bari, kung gaano nakatagal akong nakatayo sa abangan ng sasakyan nang may humintong tricycle sa aking harapan at nag-alok ng sakay. Dali-dali naman akong sumampa matapos naming makapag-usap at masabi ko kung saan ako bababa. Nakiusap ako sa kanya na baka pwedeng tumawad. Tutal, nag-iisa lang naman ako. Bumaling naman siya sa akin na may nakakalukong tingin. Hindi ko naman magawang makapagpaliwanag pa dahil may tinitingnan siya sa likuran ko. Pero dahil inaya ko siyang umalis na kami, ay wala siyang nagawa kung hindi paandarin ang makina ng kanyang tricycle. Mabuti na lang po, Kuya Bari, mabait si Manong driver. Nagawa kong makahingi ng discount sa pamasahe. Habang bumabiyahe, napapansin kong palamig ng palamig sa loob ng tricycle. Ako lang naman ang pasahero at wala nang iba, kaya hindi ko maiwasang kabahan ng mga oras na iyon. Si Manong driver naman ay hindi mapakali. Panay ang tingin niya sa akin at bigla namang ililihis ng tingin kapag napapansin ko na siya. Imbis na magsalita ay pinilit kong wag nang magkomento. Baka gusto lang siguraduhin ni Manong na tama ang daang tinatahak namin. Kasi may kalayuan na talaga sa bayan ang bahay ng albularyo. Mahigpit kong hawak ang nakaplastik na damit ni Ramon ng mga oras na iyon. Sinisiguro kong hindi ito mawawala sa pagkakahawak ko, kaya naman hinahaluan ko ng yakap ang paniniguro sa nasabing damit. Hindi pa man kami nakakalagpas sa nadaanan naming malaking puno ng balete ay nagminor ang driver. Saka sinabing hanggang doon na lang daw siya. Hindi ako nakapagsalita kaagad, Kuya Bari. Maya-maya ay umangal ako at sinabi sa kanya na wag na niya akong bigyan ng discount sa sinabi niya basta't ihatid lang ako sa bahay ng albularyo. Ngunit mariin na siyang tumanggi sa akin saka sinabing hindi na kasi pwede. Saka hindi na daw niya sisingilin ng pamasahe ang kasama ko dahilan para maiwan ang nakikiusap kong mukha sa ere. Bigla akong lumingon sa magkabilang gilid tapos sa aking likuran at napagtantong wala naman akong kasama. Isa pa, sigurado akong wala akong kasama nang sumakay ako ng tricycle niya. Wala din siyang pasahero kaya alam kong ako lamang ang bukod tanging pasahero niya ng mga oras na iyon. Kitang-kita ko sa mukha ni Manong driver ang sindak at takot. Maging ang panginginig ng kanyang kalamnan na naging dahilan para mapalunok ako at tingnan ang kalsadang tatahaking ko pa. Anya, malapit na lang naman ang bahay ng sadya ko. Pero hindi na daw talaga lalagpas pa sa puno ng balete sa unahan ng aming hinintuan. Matigas ang kanyang desisyon kaya wala akong nagawa kung hindi ang sumang-ayon na lamang. Lupaypay po ang balikat na bumaba ako ng tricycle
at magalang na nagpasalamat sa driver. Hindi ko naman siya pwedeng pilitin dahil baka magkagulo pa kami. Bakas pa naman sa kanyang muka ang matinding takot, kaya naman nakakaintinding ngumiti na lamang ako sa kanya kahit kinakabahan pa ako. Nang umusad ang tricycle, ako naman ay naglakad papunta sa kalsadang dapat sana ay tatahakin namin ni Manong driver. Mag-isa lang po ako. Tahimik at may kadiliman. Mabuti na lang may nakaaabot pang liwanag ng buwan sa kalsada, kaya kahit papaano po nakikita ko at naaaninag ko ang kalsada. Sa parting iyon ay baku-baku na ang kalsada. Tila ba hindi na inabot ng kapangyarihan na mayroon ang gobyerno para maipasimento man lang ito. At sa di kalayuan, tanaw ko na ang kabahayan. Maliwanag pa doon, Kuya Bari. Isa sa mga bahay ay alam kong ang bahay mismo ng albularyo. Minsan na kasi akong napagawi sa lugar na iyon, kaya kahit papaano po ay kabisado ko pa rin ang lugar. Dahil noong mga panahong iyon, ang kapatid ko naman ang isinugod namin sa albularyo dahil nagkasala daw sa nuno sa punso. Mabuti na lamang po at may nakapagsabi sa amin tungkol sa magaling na albularyong kayang itaboy ang masasamang elementong nanggugulo sa kapatid ko. Kaya kaagad siyang gumaling. Nangyari lang din iyon nang mag-alay kami ng kulay puting manok sa harapan mismo ng nuno at humingi ng kapatawaran sa naging kasalanan ng aking kapatid. Mula noon po, nakilala ko na si Mang Tasyo, ang albularyo. Kuya Bari, mabait po si Mang Tasyo at maraming kakayahan. Sabi nga ng mga nakakatanda sa amin, isa daw siyang dating babaylan. Pero hindi na namin pinag-aksayan pa ng panahon na malaman ang buong katotohanan. Para sa akin, ayos na kung may mga nakaraan si Mang Tasyo na nakakagimbal. Karapatan niya lamang na itago ang mga iyon para sa sarili niya. Ang mas mahalaga ay mapagaling niya ang mga taong nais magpatulong sa kanya. Dito kasi sa amin, Kuya Bari, bihira lang po ang nagnanais na makapunta sa ospital. Bukod kasi sa wala pang matinong resulta kapag ka nagpakonsulta ka, ay kay mamahal pa ng kailangang bilhing gamot at may bayad pa ang pagtira sa silid ng ospital. Habang ako po ay naglalakad, naalala ko ang mukha ni Manong driver kanina. Hindi talaga ako makapaniwala na sasabihin niyang may kasama daw akong sumakay, gayong alam naman niyang mag-isa lamang ako. Tapos takot na takot pa siya. Naguguluhan tuloy talaga ako at kinikilabutan pa. Habang naglalakad ay panay ang lingon ko sa aking likuran. Naniniguro ako na walang nakakatakot na mukha ng kahit na anong klaseng nilalang ang biglang bubungad sa akin sa aking paglingon. Baka ito pa nga ang maging dahilan para madisgrasya ako na sana wag naman po mangyari. Gayunpaman, ayos lang. Alam ko na malapit na naman po ako. Kailangan ko lang tapangan ang aking loob dahil naniniwala akong walang ibang makakatulong kay Ramon kung hindi si Mang Tasyo lamang. Nakakailang metro na ang layo ko nang may matanaw akong isang lalaking nakatayo sa gitna mismo ng kalsada. Noong una, inakala kong lasing lang iyong lalaki, ngunit kalaunan, napagtanto ko na hindi naman pala. Medyo kakaiba kasi siya kung makatayo. May pagkatuwid katulad ni Ramon. Tapos magkasing tangkad pa sila. Mula sa aking kinatatayuan ay naririnig ko ang mga katagang binubulong niya. Malalim ang kanyang boses. Mukhang nanggagaling sa ilalim ng hukay. Nakakatakot pero natitiis ko pa naman. Kailangan ko lang talagang magmatapang
Kahit sa totoo lang, Kuya Bari, ay halos mamatay na ako sa atake sa puso dahil sa lakas ng kabog nito. Lalagpasan ko na lang sana siya kung hindi lang ba narinig ko ulit na nagsalita ng mag-isa ang lalaki. Bigla ako napatigil dahil pamilyar ang boses niya at ang tono ng kanyang pananalita. Kabisadong kabisado ko eh. Anya, kailangan daw niyang gumaling at hindi siya papayag na mamatay nang walang sapat na dahilan. Kinulam daw siya at ayaw niyang magdusa. Automatiko akong napalingon sa kanyang kinaroroonan. Dito napahinto na ako ng tuluyan. Hindi ko alam kung ano ba ang kailangan kong maramdaman, pero nang makita ko ng malinaw ang kanyang mukha, ay napasigaw ako sa sobrang pagkasindak. Lumuluha ng dugo ang lalaki. Ang kanyang mukha ay butas-butas, kagaya ng kay Ramon. Amoy nana at naaagnas. Ang bawat sugat ay basa at mukhang may naglalabasang mga uod. Napaatras bigla ako. Nang humarap sa akin ang lalaki at nagmamakaawang ipagamot ko daw siya, ay nagsisigaw ako sa labis na takot. Si Ramon! Si Ramon ang nakikita ko. Biglang bumalasik ang kanyang mukha, sabay dama sa kanyang pisngi. Hindi na ako nakatagal pa sa tanawing nakita ko matapos niyang sapilitang hinugot ang isa sa mga uod na nakaharang sa sugat sa kanyang mukha at iniabot ito sa akin. Sa katatakbo ko ay nadapa ako nang malapit na sa bahay ng mismong albularyo. Hindi sinasadyang nabitawan ko ang damit ni Ramon na nakabalot sa plastik. Nang sulyapan ko ito, ay gayon na lamang ang labis kong pandidiri. Ang kanyang damit ay ginagapangan na ng naglalakihan at nagtataba ang mga uod. Kagaya noong ibinigay sa akin ng lalaking hindi ko alam kung multo ba o aswang. Nagsisigaw na naman ako sa labis na takot, ngunit sa pagkakataong iyon, halos mabingi na ako sa sarili kong boses. Pakiramdam ko kinakatay ako dahil sa sobrang pagkataranta. Halos wala na akong boses na ilalabas sa aking bibig dahil sa sobrang pagkasindak. Nanginginig na inayos ko ang aking sarili, saka tumayo at dinampot ang plastik na may lamang damit. Nang muli kong pagmasdan ang bitbit ko, ay natigilan ako. Wala na ang mga uod sa loob. Tila naglaho lang na parang bula. Ni hindi ko nga alam kung namamalikmata lang ba ako o talagang totoong nakikita ko ang kakaibang bagay na iyon. Bigla akong kinilabutan saka nagpatuloy sa aking paghakbang. Ni hindi ko na inaksaya pa ang aking sarili sa paglingon sa takot na baka may iba na namang kababalaghan akong makita. Kumaripas talaga ako ng takbo. Nang dumating ako sa bahay ni Mang Tasyo, nagkukumahog akong kumatok. Umaasa ako na hindi umalis ang manggagamot at nasa bahay lang siya ng mga sandaling iyon. Awa ng Diyos, mabuti na lang at gising pa si Mang Tasyo nang pagbuksan niya ako. Hingal at habol ang aking hininga nang makaupo sa kanilang kawayang upuan. Napakunot noo ang matanda habang pinagmamasdan ako. Tinanong ako ni Mang Tasyo kung bakit gabi na ay nagpunta pa ako sa kanila. Paano na lang daw kung nabiktima ako ng mga aswang? Totoo naman po na may aswang sa aming lugar dahil ilang beses na itong hinabol ni Mang Tasyo habang hinahagupit ang nilalang ng hawak niyang buntot pagi. Nasaksihan niya kung gaano kalupit ang mga aswang kapag sila ay nakakahanap ng kanilang biktima. Wala silang awa at walang pakialam.
Saksi daw siya kung papaano hinablot ng isang aswang ang kanyang hinahabol na biktima hanggang sa maabutan nga ito at hiwain ang tiyan. Nang makita ng aswang ang mga lamang loob, nawala na sa sarili niya si Mang Tasyo. Ilang gabi daw siyang binabangungot dahil paulit-ulit na nasasaksihan ang lagim na kanyang natuklasan. Kung kaya't mula daw noon, naging maingat na si Mang Tasyo. Bantay sarado na niya ang mga aswang na walang ibang ginawa kung hindi ang manakit at mambiktima ng mga tao. Buntis kasi noon, Kuya Bari, ang apo niyang si Anisa at ilang beses na binalikan daw ng aswang para maisakatuparan ang gusto nito. Ang makalantak ng lamang loob ng babae at ang napakabangong sanggol sa sinapupunan nito. Mula noon, kinatakutan na ng mga tao ang maglakad sa kalsada tuwing gabi. Hindi lang si Anisa ang nais biktimahin ng aswang, kung hindi napakarami pa. Sa katunayan po, ang bawat tao sa aming lugar ay may mga karanasan din. Maging si nanay nga noong minsang ginabi sila ni Bunso sa pag-uwi. Para hindi na humaba ang aming usapan, ipinaliwanag ko kaagad kay Mang Tasyo ang dahilan kung bakit ako nagpunta sa kanilang tahanan kahit gabing-gabi na. Binuksan ko ang plastik at iniabot ko ang damit ni Ramon nang basta na lamang mapaigtad ang matanda. Anya, bakit daladala ko daw ang damit ng kaibigan kong kinulam? Posible daw na lumipat sa akin ang kulam kung wala akong proteksyon. Natuwa naman ako at sinabi sa kanya na may proteksyon po akong suot-suot kaya wala siyang dapat ipag-alala. Hindi naman ako mapapaano. Nakahinga naman ng maluwag ang albularyo at isinagawa na niya ang pagtatawas kahit wala si Ramon sa kanyang tahanan. Nagpakuha siya ng planggana na may tubig at asin. Kinuha din niya ang maliit na libreto at pinataka ng langis ang tubig. Sa gilid naman po ay may nakasinding mga kandila. Hinayaan ko lang magsalita si Mang Tasyo na tila ba siya lamang mag-isa sa loob ng bahay niya. Nagpatuloy lang ako sa pakikinig hanggang sa patakanan niya ng kandila ang planggana. Nagkatinginan kaming dalawa. Mag-ina yata ang nabuong imahe sa loob kung saan ipinatak ni Mang Tasyo ang tunaw na kandila. Napatingin po ako sa kanya. Sabi ng matanda, inggit ang dahilan kung bakit nagkakaganoon si Ramon. Sinubukan ko siyang tanungin kung sino ang may gawa nito sa aking kaibigan. Ngunit umiling-iling lang si Mang Tasyo, sabay sabing hindi niya masasabi sa akin iyon. Ganun pa man, alam daw ito ni Ramon. Kilalang kilala daw niya ang may kagagawan nito sa kanya. Ang ginawang ritual ng mag-ina kay Ramon ay ang paraan ng barang. Ito ang paraan na pinakakinatatakutan ko sa lahat dahil may kakayahan ang mga ito na gamitin ang litrato ng isang tao at itago sa isang botelyang may lamang mga makakamandag na insekto. Napaisip ako kung sino ang mag-inang ito na nakainkwentro ni Ramon. Kung tutuusin, Kuya Bari, nagkasakit lang si Ramon simula noong nasa Davao pa siya, kaya malamang taga roon ang mag-inang kumulam sa kanya. Matapos ang ritual ay nagpasalamat ako kay Mang Tasyo at nagpasya ng bumalik sa kanilang tahanan para ipaalam sa mga magulang ng aking kaibigan ang nangyari. Pagdating ko doon, ay galit na galit sina Aling Dona at Mang Tony dahil sa aking isinalaysay. Nailang ako nang sa mismong harapan ko tinanong ng dalawa si Ramon kung sino ba ang mag-inang tinutukoy ni Mang Tasyo. Umiling-iling lang si Ramon, sabay sabing hindi niya maalala kahit hirap siyang magsalita. Tila naaalarma siya
sa nakikitang galit na nakarehistro sa mukha ng kanyang ina. Nakipag-away pa nga ito sa asawa at sinabing kailangan nilang madala na talaga ang kanilang anak sa ospital sa lalong madaling panahon. Kaya naman nang naging abala sa kanilang diskusyunan sina Aling Donna at Mang Tony, sinamantala ko na ang pagkakataon. Lumapit ako kay Mang Ramon saka tinanong kung sino ba talaga ang naiisip niyang pwedeng gumawa ng ganoon sa kanila. Anya, may nakaaway siyang mag-ina sa Davao. Dahil sa sinabi ni Mang Tony ay kumabog ang aking dibdib. Tama ang sinabi ni Mang Tasyo. Simple at maliit na bagay lang ang pinag-awayan ni Ramon at ng kapitbahay niyang si Aling Rowena. Tungkol lamang sa kanyang anak na si Kate na nagkagusto sa kanya. Nais kasi ng ginang na ligawan niya ito, ngunit ayaw niya. Hindi siya pumayag dahil nga wala naman siyang gusto kay Kate at mas lalong hindi siya iyong lalaking nadidiktahan ng kahit na sino. Ang akala ni Ramon ay ayos lang sa ginang na tinanggihan niya ito. Ngunit nagulat siya nang umusal na ng mga katagambanyaga si Aling Rowena at nanlisik ang mga matang nakatingin sa kanya. Mas lalong nadoble ang kanyang sindak nang maging si Kate ay may pinaplano palang masama sa kanya. Bilang kaibigan nga raw, madalas magpunta ang babae sa kanyang tinutuluyan para magbigay ng pagkain. Hinahatdan siya ng kung ano-ano na kapag tinanggihan niya ay nagagalit at sinasabing wala naman daw mali siya ang pagbibigay ng babae sa kanya ng pagkain. Wala siyang kamalay-malay na ang pagkaing iniabot sa kanya ay may lamang kung ano-ano para mas mapabilis ang pagkapit ng kulam sa kanya. Kahit hirap na magsalita si Ramon, ay umiiyak siya matapos niyang isalaysay iyon. Ang lahat daw ng iyon ay kagustuhan ng kanyang ina dahil gusto pala nitong maging kumare si Rowena. At natitiyak daw ni Aling Donna na gagaling ang kanyang anak oras na tinanggap nito sina Kate at Aling Rowena sa buhay nila. Hindi ko man kaanak si Aling Donna, Kuya Bari, ngunit nakaramdam talaga ako ng inis sa kanya. Anak niya si Ramon. Bakit mas importante pa sa kanya si Aling Rowena? Hindi naman pwedeng basta na lamang ipamigay niya ang kanyang anak, lalong-lalo na sa taong hindi naman talaga niya gusto. Kaya naisip kong itakas pansamantala si Ramon sa kanilang bahay. Mabuti na lang, Kuya Bari, pumayag si Mang Tony at siya pa mismo ang umarkila ng sasakyan nang sa gayon ay maibiyahe ko ang aking kaibigan papunta kina Mang Tasyo. At hindi nga nagtagal ay bumiyahe na kami pabalik kay Mang Tasyo. Kaagad naman kaming inasikaso ng matanda pagdating namin sa kanyang tahanan. Kaagad na isinagawa niya ang pagtatawas. Wala akong ibang hangad kung hindi ang gumaling si Ramon, Kuya Bari. Mabuti na lang alisto si Mang Tasyo. Agad niyang pinahiga si Ramon kung saan isasagawa ang gamutan. Taimtim akong nagdarasal habang naglalakad si Mang Tasyo paikot-ikot sa kinahihigaan ni Ramon. Mayroon siyang mga binibigkas na mga salita na alam kong tanging siya lamang ang nakakaintindi. Mga bagay na siya lang ang nakakaalam kung papaano nga ba gawin. Ako naman ay nanatiling tahimik sa aking kinauupuan. Naalarma lang kasi ako nang makitang kumuha ng buntot ng pagi si Mang Tasyo at makailang beses na hinampas si Ramon. Gulat at nanlaki ang aking mga matang napatitig ako sa aking kaibigan na umatungal at ibang boses ang isinasatinig niya. Bigla akong kinilabutan. Pakiramdam ko sinasapian si Ramon dahil sa nakikita kong nangyayari sa kanya. Wala akong magawa kung hindi maawa
sa sinapit niya. Sigaw siya ng sigaw habang nakatirik ang kanyang mga mata. Tila ba nawawala na ang kanyang eyeballs at nagmumukha na siyang kampo ng dilim. Ganun pa man, hindi nagpatinag si Mang Tasyo. Makailang beses pa niyang nilatigo si Ramon at sinisigaw na bawiin ang kanyang inilagay na karamdaman sa taong iyon. Nang hihinang tumango ang kung sino mang nakasapi kay Ramon at basta na lamang ngumisi ng nakaririmarim. Muli nag-orasyon si Mang Tasyo at may ibinigay na lubid kay Ramon. Nakabuhol ito kaya naman kailangan daw niyang tanggalin ang pagkabuhol nun. Nang hihinang inabot ni Ramon ang nasabing bagay at napagtagumpayan naman niya sa pagtanggal. Napangiti si Mang Tasyo. Isa sa mga kailangang gawin para gumaling ay kailangan matanggal sa pagkakabuhol ang lubid dahil ang walang kasalanan ay gumagaling. Makalipas ang ilang araw, tuluyan ng gumaan ang pakiramdam ni Ramon. Kay bilis naghilom ng kanyang mga sugat at nawala ang nakakadiring sugat sa kanyang katawan. Napaiyak kami ni Mang Tony. Si Aling Dona naman ay hiyang-hiya at halos maglumuhod sa paghingi ng tawad sa kanyang asawa at anak dahil sa kapahangasan niyang pakialaman ang kalagayan nito na muntikan ng magtulak sa kanyang kamatayan. Makalipas lamang ang ilang araw, nabalitaan na lang namin na lumipat sa mag-inang mangkukulam na nasa Davao ang sakit na nararamdaman ni Ramon. Mas naging triple pa nga ito, kaya naman maging sila ay nagsisisi sa kanilang ginawa. Sana nga lang, Kuya Bari, ay wag na nilang gawin pa ito ulit. Magkaroon sila ng takot sa Diyos at wag mang agrabyado ng tao sa pamamagitan lamang ng pagkulam. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Sana po ay mapili niyo rin pong basahin ito sa mga darating na araw. Lubos na gumagalang, Ronnie. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ganoon din sa lahat ng mga kasundo na walang sawang nakikinig sa inyong YouTube channel. Ako nga po pala si Jerry. Ang kwentong aking ibabahagi po ngayon ay patungkol sa isang misteryo na nangyari sa aking tatay na itago na lamang po natin sa pangalang Mario. Dala po ng kahirapan, Kuya Bari. Napagdesisyon na ni tatay na magtayo ng isang negosyo. Ang mga pera na kinikita niya sa pabrika na kanyang pinagtatrabahuhan ay iniipon niya. Hindi raw po kasi pwede na habang buhay siyang magiging empleyado. Naniniwala si tatay na mas uunlad kami kapag mayroon na kaming negosyo. Nagsimula kami sa pagpapatayo ng maliit na tindahan. Nang lumaon ay paunti-unting lumago ang aming negosyo. Palaki ng palaki ang aming tindahan hanggang sa nakapagpatayo kami ng 5 branches po sa aming bayan. Labis po talaga ang galak na nararamdaman ng buong pamilya namin sapagkat kahit papaano po ay umaangat-angat na kami mula sa kumunoy ng kahirapan. Nabibili na rin ni tatay ang mga bagay o luho naming magkakapatid. Nagawa naming makapagpatayo ng marangyang bahay at hindi na kami nahihirapan pa sa mga gastusin sa paaralan. Nag-invest na rin kami ng lupa upang kung sakali mang magkaroon ng krisis sa pera, makasisiguro kami na mayroon na kaming ari-arian. Ngunit ang karangyaan na aming nararanasan ay paunti-unting naglaho. Mario, ayos ka lang ba? Mario, nababahalang tanong ni nanay
kay tatay. Habang nag-aayos ng mga paninda, ay napansin niya kasi ang biglaang paninigas ng katawan ni tatay. Nang mga sandaling iyon, nakahawak si tatay sa kanyang ulo at sinasabunutan niya ang kanyang sarili. Agad namang hinawakan ni nanay si tatay sapagkat ng mga oras na iyon ay tila bang bubulagta si tatay sa sahig. Nawalan siya ng malay at mabuti na lamang ay nasalo siya ni nanay. Tarantang nagsumigaw si inay at humingi ng tulong. Aligaga naman akong lumapit sa kanila habang ang panganay kong kapatid ay nagtungo sa labas at humingi din ng tulong. Tumawag na rin siya ng ambulansya na magdadala kay tatay patungo sa ospital. Nagsilapitan ang mga tao sa labas ng aming store. Saksi ang mga kakumpetensya namin sa negosyo sa kaganapang yun. Pinanood nila kung papaano binubuhat si Itay papasok sa ambulansya. Pinagmasdan ko ang mga tao sa paligid. Marami sa kanila ang nalungkot at nag-alala, subalit may ilan na tumatawa pa. Isa po sa nakaagaw ng aking atensyon, Kuya Bari, ay ang may-ari ng isang pamilihan na nasa tapat namin, si Manong Ingo. Mariin itong tinititigan ang walang malay na katawan ni Itay. Nakangisi siya na para bang demonyo na nagtagumpay sa paghahasik ng kasamaan. Sina Manong Ingo ay dayo lamang sa aming bayan. Wala siyang anak at asawa. Nagmula siya sa malayong probinsya. Bisaya po ang lengguwahe na madalas niyang sinasalita. Hindi po kami masyadong nakikipagkomunikasyon sa kanya sapagkat nahihirapan kaming kausapin. Magkahalong Bisaya at Tagalog ang kanyang sinasabi, kaya may mga oras na hindi namin siya talaga lubos na maunawaan. Kung makakasalubong man namin siya, waring mata sa mata lamang ang usapan na nangyayari. Habang pinagmamasdan ko ang nakaririmarim na mukha ni Manong Ingo, ay nawiwirduhan talaga ako sa kanyang ekspresyon. Ganun pa man, binaliwala ko na lamang iyon at sumamba na rin ako sa ambulansya upang sumama kina inay patungo sa ospital. Nang marating namin ang ospital ay muling nagkaroon ng malay si Itay. Ayon sa doktor, bunsod ng matinding pagod lamang daw ang dahilan kung bakit nag-collapse si Itay. Niresetahan lamang nito si Itay ng gamot at maya-maya lang ay pinalabas agad ng ospital. Isang gabi, nabulabog ang buong bahay nang marinig naming sumigaw si Itay. Aligaga kaming nagtungo kaagad sa kanyang kwarto. Si inay naman ay pansamantalang iniwan ang kanyang niluluto upang puntahan nga si Itay sa kanilang kwarto. Nadatnan namin si Itay na nakalupagi sa sahig. Dumadaing siya dahil sa sakit daw ng kanyang nararamdaman. Hindi niya magawang igalaw ang kanyang mga paa. Ayon kay Itay, akma sana siyang lalabas ng kwarto nang biglang kumirot ang kanyang mga tuhod. Awang-awa ako, Kuya Bari, habang pinagmamasdan ko siya na nagsusumigaw dahil sa tindi ng sakit. Tulong-tulong namin siyang binuhat pabalik sa kanyang higaan. At hindi naman nagtagal, nawaglit naman ang pananakit ng tuhod ni Itay, ngunit nasundan iyon ng biglaang pagkalagnat niya. Hindi na namin maunawaan kung ano ang nangyayari kay tatay. Noong pinakain siya ay nasayang lamang ang pagkain sapagkat sinuka lamang niya iyon. Noong painumin siya ng gamot ay mas tumaas lamang ang lagnat ni Itay. Inay, dalhin na po kaya natin siya sa ospital. Sambit ng aking panganay na kapatid na itago na lang natin sa pangalang Jan. Hindi na nag-isip si nanay at agad namang pumayag sa suwestyon ng aking kapatid.
Mabuti na lamang at hindi pa gaano kalalim ang gabi kaya naging madali po sa amin ang pag-abang ng masasakyan. Maayos na dinala namin si Itay sa ospital. Ngunit ayon sa doktor, normal na lagnat lamang daw ang sakit ni Itay. Ordinaryong sakit lang daw iyon at hindi magtatagal ay gagaling na rin. Bahagya kaming nabunutan ng tinik sa dibdib pero may kaunting pangamba pa rin. Umuwi kami sa bahay nang malamya ang mga katawan. Sobrang lungkot ng aming bahay dahil nagkaroon ng sakit si Itay. Sumapit ang 1 linggo pero hindi pa rin gumagaling ang lagnat ni Itay. Namayat lamang siya at halos mapabayaan na namin ang aming negosyo. Ang inaakala naming ordinaryong sakit ay mas lumala lang at tumagal pa ng 2 linggo. Dahil po sa kaganapang iyon ay muling nagsimula ang kalbaryo ng aming buhay. Biglang humina ang aming negosyo dahil ang mga pera ay nawaldas namin para lamang maipagamot si tatay. Dinala namin siya sa iba't ibang ospital, subalit kahit sinong doktor ay walang makapagsabi ng totoong sakit ng aking ama. Halos lahat yata ay pare-pareho lamang ang sinasabi. Ordinaryong sakit lang daw iyon. May tagpo rin na naloko kami ng isang doktor. Hiningaan kami ng malaking pera kapalit ang pangako na gagamutin at gagaling daw si tatay. Subalit maging ang doktor na iyon ay walang nagawa. Isinara namin ang ibang store namin dahil nalulugi na kami. Nagbawas na rin kami ng mga trabahador sapagkat wala na kaming maipasweldo. Dahil doon, itinigil na namin ang pagpunta sa mga ospital. Napagkasunduan naming sa bahay na lamang alagaan si tatay. Nang sumunod na mga araw, ay muli na namang sumakit ang mga paa ni Itay. Hindi na niya magawa ang tumayo ng tuwid, kaya naman ay binilhan namin siya ng wheelchair. Humantong Kuya Bari sa punto na hindi na niya rin kayang igalaw ang kanyang mga kamay. Waring naging paralisado siya. Sa tuwing tinitingnan ko ang aking tatay, waring pinagsasaksak ako ng matalim na kutsilyo. Nasasaktan ako sa naging kalagayan niya. Kung pwede lang po bang akuin ko na lang ang kanyang sakit, baka matagal ko nang inangkin iyon. Mga anak, napaano na kaya ang tatay niyo? Hindi ko na alam ang mga dapat nating gawin. Tumutulo ang luha sa magkabilang mata ni Inay. Mula sa pintuan ay pinagmasdan namin si Itay na natutulog. Hindi pa man nakaka3 minuto ay muli na namang naalipungatan si tatay. Patakbo kaming dumai sa kanya. Napansin ko ang butil-butil na pawis na lumalabas sa kanyang ulo kahit sobrang lamig naman ang paligid ng mga sandaling iyon. Habang tumatagal ay mas lalo kaming nagipit. Halos nagsara na lahat ng tindahan namin sapagkat hindi na namin nababawi ang puhunan. Dala ng kawalan ng pera ay hindi na namin nagawang dalhin pa si tatay sa ospital. Hanggang sa dumating ang araw na napagpasya na lamang ni nanay na mangutang kay Manong Ingo. Nagtungo siya sa malaking tindahan nito at nakiusap kung pwede bang umutang ng pera upang mapa-ospital namin si tatay. Ngunit tinanggihan siya ni Manong Ingo. Walang pag-atubili itong itinaboy si nanay. Isang araw ay nagtungo ang aming lola sa aming bahay upang bisitahin si tatay. Unang lapag pa lang ng kanyang mga paa papasok sa pintuan ay may naramdaman siyang kakaibang enerhiya.
May hindi magandang nangyayari dito. Kakaiba ang bigat ng hangin sa loob ng bahay ninyo. Usal ni Lola habang inililibot niya ang kanyang tingin sa paligid. Marahan siyang humakbang papasok sa loob ng aming bahay at waring aso siyang inamoy-amoy ang paligid. Kitang-kita ko na pumikit si Lola at pinapakiramdaman niya ang buong bahay. Humakbang siya patungo sa direksyon ni Itay. Nang marating ang kwarto ni Itay, ay iminulat ni Lola ang kanyang tingin. Nakasunod lamang kami sa kanya at hindi namin alam kung bakit kakaiba ang kanyang kinikilos. Nang buksan niya ang pintuan ng kwarto, ay nakita naming nakasakay si Itay sa kanyang wheelchair. Nakadungaw ito sa bintana na wari bang nagmumuni-muni sa labas. Naku, nakulam ang asawa mo. Nanginginig ang katawan na usal ni Lola kay Inay. Kinilabutan ako dahil sa aking narinig, Kuya Bari. Sa aking kasing pagkakaalam, ang kulam po ay isang sakit na mahirap gapiin. Po, ay sino naman po ang kukulam kay Itay? Wala naman po siyang mga kaaway. Sobrang bait niya. Usal ng aking kapatid. Naging palaisipan sa amin ang tagpong iyon, subalit hindi naniniwala si Inay sa sinabi ni Lola. Pilit namang kinukumbinsi ni Lola si Inay, subalit buo ang paniniwala ni Inay na hindi totoo ang mga kulam. Nay, ayan ka na naman. Hindi ako naniniwala sa mga kulam-kulam na yan. Sa puntong iyon ay parang napikon si Inay at pinalabas si Lola. Pinagsahan niya ng pintuan ang kanyang ina. Habang nasa labas si Lola ay paulit-ulit niyang sinasabi na nakulam si Itay. Ilang beses man niyang sabihin iyon pero hindi pa rin siya pinaniniwalaan ni Inay. Hanggang sa wala nang nagawa si Lola kung hindi ay ang umalis na lamang. Nang mga oras na iyon ay malalim akong napaisip. Pakiramdam ko kasi, Kuya Bari, tama ang mga sinasabi ni Lola. Habang pinagmamasdan ko kasi si Lola, napansin ko sa kanyang mga mata na nagsasabi po siya ng totoo. Nay, paano naman kung tama ang sinasabi ni Lola? Tanong ko sa kanya. Ngunit masama lamang akong tinignan pabalik ni Inay. Anak, hindi totoo ang mga ganyang bagay. Sabi-sabi lamang yan ng mga matatanda. Salaysay ni Nanay sa akin. Wala akong nagawa kung hindi nanahimik na lamang ako dahil ayoko namang makipagtalo pa sa kanya. Natigilan na lamang kami sa aming pag-uusap nang biglang sumigaw ulit si Tatay. Muli na naman siyang nakahawak sa kanyang ulo. Sinasaktan na niya ang kanyang sarili. Ang kanyang muka ay nangitim. Ganoon din ang kanyang mga kuko sa paa at kamay. Puno ng kalmot ang kanyang katawan sapagkat kinakalmot na niya ang kanyang sarili. Maya-maya'y nakita kong may mga bukol-bukol din na tumubo sa kanyang katawan na talaga namang nagpapahirap na sa kanya. Pansamantalang nawawala ang pananakit ng kanyang mga paa at binti, ngunit maya-maya lang ay bigla-bigla na lang babalik ulit. Nagpatuloy lang ang pambihirang sakit na iyon. Humantong na sa punto na palagi na lamang nakaratay si Tatay sa kanyang higaan. Hindi na rin niyang magawa ang magsalita. Pinapanatili na lang naming malinis ang kanyang katawan. Nahihirapan lamang kami kapag pinapakain siya. Kailangan pa naming ibuka ang kanyang bibig upang makakain. Nahihirapan na po kasi si Tatay na ngumuya. Tanging lugaw na lamang ang pinapakain namin sa kanya upang mas mabilis niyang malunok at hindi siya mabulunan. Isang gabi, habang kami ay natutulog, ay bigla na lamang akong nagising.
Nakarinig po kasi ako ng kakaibang angil na nagmumula sa kwarto ni tatay. Masakit man ang katawan at nais pang matulog, ngunit mas pinili ko po ang bumangon upang silipin si tatay. Marahan akong humakbang paakyat sa kanyang kwarto. Nang marating ko ang kanyang kwarto ay agad kong binuksan ang pintuan. Nadatnan ko roon si inay. Pinapakalma niya ang kanyang asawa. Nang oras kasing iyon, Kuya Bari, ay nagwawala na si itay at ungot ito ng ungot. Damang-dama ko sa kanyang boses na talagang hirap na siya sa kanyang iniindang sakit. Inutusan ako ni inay na kumuha ng maligamgam na tubig upang ipampunas sa mga nagnananang mga sugat ni itay sa kanyang katawan. Agad ko namang sinunod ang utos ni inay. Habang pinupunasan niya si itay ay dumadaing lamang si itay ng dumadaing dahil sa sobrang hapdi na kanyang nararamdaman. Habang tumatagal ay napansin namin ni inay na nagsusuka na si itay ng dugo. Nabalisa kami ng gabing iyon at sa sobrang taranta ay hindi na namin matanto kung ano pa ang aming gagawin. Mabuti na lamang at huminto rin ang pagsusuka ni itay ng dugo. Halos maluha-luha na ako sa aking nasasaksihan. Hindi ko talaga sukat akalain na mararanasan ni itay ang sakit na iyon kahit sobrang bait naman niyang tao. Wala akong maisip na dahilan kung bakit kailangan niyang danasin ito. Kinaumagahan ay muling bumalik si Lola sa aming bahay. May kasama siyang albularyo na ayon sa kanya ay makakatulong upang kontrahin ang kulam sa katawan ni tatay. Nagpupumilit siya na pagbuksan ng pintuan, ngunit ayaw ni nanay na buksan namin ang pintuan. Ayaw niyang papasukin si Lola at ang kasama nitong albularyo. Ayon kasi kay nanay, parang nasisiraan ng ulo daw si Lola. Nangangamba si nanay na baka mas lalo lamang lumala ang sakit ni tatay kung pahihintulutan namin na ipagamot ito sa isang albularyo. Hindi kasi si nanay yung tipo ng taong naniniwala basta-basta, lalong-lalo na sa mga albularyo. Dati kasi siyang isang nursing student noong kapanahunan niya sa kolehiyo. Nay, wala naman pong mawawala kung susubukan natin. Usal ng aking kapatid. Ngunit pinagalitan lamang siya ni inay. Muli ay bigo na naman si Lola na ipagamot sa albularyo ang aking tatay. Nang mga sumunod na araw ay umalis si nanay ng bahay upang maghanap ng pera. Ginamit ko ang pagkakataong iyon upang sabihin kay Lola na pumunta sa aming bahay. Napagkasunduan namin ng aking kapatid na papuntahin si Lola sa bahay. Laking tuwa naman ni Lola nang malaman niyang wala si nanay sa bahay. Kasama ang albularyo ay nagtungo sila pabalik sa amin upang gamutin si tatay. Pakiramdam ko kasi, Kuya Bari, ay iyon lamang ang makakatulong upang bumalik sa dati ang malusog na pangangatawan ng aking ama. Hanggat wala pa si inay, ay nagmamadali ang albularyo na magtungo sa kwarto ni tatay. Mayroon siyang bitbit na bayong na naglalaman ng iba't ibang gamit. Nang marating sa kinararatayan ni tatay ay agad na inilabas ng albularyo ang isang bote mula sa kanyang bayong. Ang bote na iyon ay naglalaman ng kakaibang lana na hindi ko alam kung saan po ito gawa. Agad na ipinahid ng albularyo ang lana sa katawan ni itay. Medyo dumaing si itay dahil sa hapdi ng lana. Unang kita pa lamang ng albularyo kay tatay ay nakumpirma niya
na nakulam nga ito. Lahat kasi ng mga signos patungkol sa mga taong nakulam ay makikita daw kay Itay. Sunod niyang ginawa ay pinalaspasan ng albularyo ang katawan ni tatay. Gulat na gulat ako dahil may lumabas na parang itim na usok sa katawan ni Itay ng mga sandaling iyon. Hinawakan ng albularyo ang noo ni Itay at binulungan niya iyon ng mga salitang hindi ko po maintindihan. Pagkatapos po ay biglang nagwala si tatay. Naging agresibo siya na tila ba gustong makapanakit. Dahil sa tagpong iyon ay napagkasunduang itali namin siya sa higaan. Noong maitali na namin siya ay hindi na niya magawa pa ang kumilos at makasakit. Patuloy lamang na dinasalan ng albularyo si tatay. Gamit naman ang anting-anting ng albularyo ay inutusan nitong lumaya sa katawan ni Itay ang masasamang elemento. Idinikit ng albularyo ang kanyang anting-anting sa dibdib ni tatay. Dahil sa anting-anting ay napagbasdan ko, Kuya Bari, kung papaano magpumigla si Itay sa kanyang kinahihigaan. Para bang nasasaktan ito. Pagkatapos nun ay kumuha ang albularyo ng isang buntot pagi sa loob ng kanyang bayong. Bakit kailangan mong gumamit ng buntot pagi? Hindi ba'y para lamang iyan sa mga aswang? Nagtatakang tanong ni Lola sa albularyo. Natakot ako sa kanilang mga usapan. Habang pinagmamasdan ko po ang ginagawa nila kay Itay, parang nadudurog ako sapagkat tila ba mas nahihirapan lamang si Itay sa ginagawa po ng albularyo. Balak ko mang pigilan ang ginagawa ng albularyo, ngunit nauna na akong pinigilan ni Lola at ng aking kapatid. Hindi lamang sa aswang ginagamit ang buntot pagi. Nagagamit din ito upang itaboy ang maiitim na salamangka na likha ng mga mangkukulam. Sa oras na maihambalos ko ito sa katawan ng pasyente, paniguradong aalis sa kanyang katawan ang masasamang bilig ng mangkukulam. Mahabang salaysay ng albularyo. Habang nakatali sa kama ay sinimulan niyang iwasiwas ang buntot pagi. Pagkatapos ay walang pag-aalinlangan nitong pinaghahampas ang katawan ni tatay. Naawa ako kay Itay, pero para sa kanyang kagalingan ay minainam ko na lamang na ikalma at manatiling tahimik. Habang patuloy na pinaghahampas ng albularyo ang katawan ni tatay, ay kitang-kita ko kung papaano dahan-dahang nahihiwa ng buntot pagi ang katawan ni tatay. Kasabay nun ay ang paglabas ng maiitim na usok mula sa kanyang katawan. Sa tingin ko po, marahil ay lumayas na sa katawan ni Itay ang mabibigat na kapangyarihan ng mangkukulam. Sunod na pinagtuunan ng albularyo ng pansin ay ang mga binti at kamay ni tatay. Hinilot nito ang mga paa at kamay ni tatay hanggang sa bumalik ito sa normal na kurba. Kakalma na sana ako nang biglang nakita kong dumating si Inay. Anong ginagawa ninyo sa asawa ko? Gulat na tanong ni Nanay sa albularyo. Pagkatapos ay puwersahan niyang pinigilan ang albularyo. Ganun pa man ay huli na ang lahat. Kahit magalit man si Nanay ay wala na siyang magagawa dahil ganap nang naitaboy ng albularyo ang kulam sa katawan ni tatay. Nang oras na iyon ay nawalan si Itay ng malay bunsod ng pagod. Huminahon ka lamang, sambit ng albularyo kay Nanay. Iwinaksi niya si Nanay na naging dahilan sa pagkalupagi nito sa sahig. Masamang tiningnan ng albularyo si Inay at dinuro siya ng albularyo. Kinulam ang asawa mo. Ipinakulam siya
dahil may taong naiinggit sa paglago ng inyong negosyo. Ibig sabihin, ang taong kakumpetensya ninyo sa negosyo ang nagpakulam kay Mario. Galit na salaysay ng albularyo. Nang marinig ko po iyon, Kuya Bari, agad na pumasok sa aking isipan si Manong Inggo. Si Manong Inggo lang kasi ang nakikita naming may matinding inggit sa aming negosyo. Dahil sa sinabi ng albularyo ay natahimik si Nanay. Natauhan siya na marahil ay totoo nga ang sinasabi ng albularyo. Nang matapos ang gamutan ay malaki ang pasasalamat ni Inay kay Lola. Lalong-lalo na sa isinama nitong albularyo. Agad namang humingi ng tawad si Lola kay Nanay dahil sa ginawa naming iyon. Ngunit mas lalong humingi ng tawad si Inay kay Lola dahil sa kanyang nagawa. Hindi agad gumaling si Itay ng mga oras na iyon, bagkus ay binigyan siya ng albularyo ng anting-anting na magsisilbi nitong proteksyon laban sa kulam. Maging si Inay at kaming magkapatid ay binigyan din ng albularyo. May iniabot din ang albularyo ng mga halamang gamot na magsisilbing gamot daw ni Tatay habang siya ay nagpapagaling pa. At tama nga ang albularyo at si Lola. Simula noon, naging magaan na ang pakiramdam ni Tatay. Nagagawa na niya ang magsalita at dahan-dahang naglakad. Kinabukasan ay nagplano si Nanay na sugurin si Mang Inggo doon sa kanilang tindahan. Ngunit pinigilan siya ni Itay at sinabing hayaan na lamang dahil wala silang matibay o pruweba, pero nagmatigas pa rin si Nanay. Patuloy at walang paawat siyang sumugod kay Mang Inggo. Dahil doon ay palihim namin siyang sinundan ni na Tatay. Hindi nga nagsinungaling si Nanay na susugod siya kay Manong Inggo. Kinabahan kami ni na Tatay baka kung ano ang iskandalong gawin ni Nanay sa tindahan ni Mang Inggo. Subalit nagkamali kami. Imbis na mag-iskandalo si Nanay, sumama siya kay Manong Inggo at sumakay sila sa isang pampasaherong jeep. Sinabi naman sa akin ni Itay na bumalik na lamang kami ng aking kapatid sa aming bahay. Sinabi niya na hintayin na lamang namin sila na umuwi sa bahay. Agad naman kaming sumunod sa utos ni Itay habang siya naman ay nagpatuloy na sundan sina Nanay at Manong Inggo. Maya-maya lamang, habang nasa bahay ay umuwi ng mag-isa si Tatay. Umiiyak siya at bakas na bakas sa kanyang mukha ang pagdadalamhati. Inamin niya sa amin na narinig niya raw ang usapan sa pagitan ni Nanay at Manong Inggo. Dinig na dinig daw niya ang usapan ni Nanay at Manong Inggo noong sinundan niya ang mga iyon. Bukod sa inggit sa negosyo, mayroong relasyon pala si Nanay at si Manong Inggo. Napagkasunduan pala nilang dalawa na ipakulam si Tatay sa kakilala ni Manong Inggo na mangkukulam sa kanilang probinsya sa Bisaya. Nang sa ganoon ay maangkin nila ang negosyo at magkasama na rin silang dalawa. Nagulat kami sa aming mga narinig. Tumulo ang luha naming magkapatid. Hindi kami makapaniwala sa aming narinig. Dagdag pa ni Itay ay may kutob na rin daw siya dati na. Ngunit hindi na lamang niya iyon pinagtuunan ng atensyon dahil ang alam niya ay hindi iyon magagawa ni Nanay. Ngunit nagkamali siya. Sinabi rin ni Tatay na tuluyan ng pinili ni Nanay na makasama si Manong Inggo. Nais man ni Tatay na sampahan ng kaso ang dalawa pero hindi na niya ginawa pa. Makalipas lamang ang ilang araw.
Bumalik si nanay. Bumalik si nanay sa bahay ngunit hindi upang makasama kami. Kung hindi ay para kunin ang kanyang mga naiwang gamit. Nais man namin siyang manatili ngunit wala kaming nagawa sa gusto niyang gawin sa kanyang buhay. Hinayaan na lang namin siya at napagkasunduang masanay na walang nanay. Lumipas po ang maraming taon. Hindi na namin nakita pa si nanay. Hindi na siya bumalik. Si tatay naman ay malusog pa rin sa kasalukuyan. Hindi naman siya nagkakasakit. Ngunit nakikita pa rin namin po sa kanya, Kuya Bari, ang matinding kalungkutan. Ang nagagawa naman talaga ng pera. Gagawin ang lahat kahit kasamaan, makamkam lamang. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang malungkot na kwento ng aking tatay. Sana po ay mapili niyo pong basahin ito sa mga darating na araw. More power po and God bless po sa inyo. Lubos na gumagalang, Jerry. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.